Okay ka lang? Okay. Nasa isang car kasi hindi kami kasya. Slowly. Baba. Hanapin natin. Dito pa rin kami sa van. Good morning, guys. Tingnan natin si Jan kasi ilalagay niya na yung yung sampayan kasi tuyo na yung semento. And kagabi, naglaban na ako ng mga towels. Tsaka, ayun si Jan. Nilalagay niya na yan. What are you doing, the baba? Ayan, nilalagay niya na. Ayan ang bagong sampayan. Sana wag nang lambitin ni Sak. Tuyo na yung semento din, tinabunan niya na. Parang ganyan lang din naman. Is it the same size, son? I reckon it is, yeah. Kasi may maliit kasing ganyan eh. So gusto namin ganito kasi strong. Strong ba to? Where are you, Holly? Hello. Hi. Naligo na sila dyan kanina eh. What's that, Han? Dun, tadada. Para lang siyang payong na walang takip. Ayan. Can you lower a little bit, Han? Because I think it's too high for me. It's too high for me, Han. Look. Nalobat ako. Ayun, naglilinis na si Jan. Yun yung box ng sampayan. So, ayan, bago ng sampayan ko. Yep, thanks. Ni-squirt yun si daddy niya. May ipakita pala ako sa inyo. Mayroon kami ditong puno na mapapakinabangan. Hindi. Nakita nyo na to noon. Nag-ano na siya. Marami na siyang bunga. Nagsisilaglaga ng yung iba. Ito yung apricot. Oh. Han. Han. Ang dami ng bunga. Kita nyo. Kaso nauunahan tayo ng mga ibon. Ang dami na, oh. Ang dami ng bunga. Pag winter, kalbo siya. Ha? Sana hindi kita nakunan na umiihi siya. Ayan. Kuha tayo isa. Hindi pa to, sana, sobrang tamis to pag hinog. It's sweet, but it's not that not soft yet. No. This one, no. No. Well, we're eating the fish now. This is not peach. This is apricot. The lady has apricot. Apricot. But it's sweet, honey. Not very. Yeah, but it's sweet. It's not sour. Yeah. Hindi pa siya ready. Ang dami. Dad, Mom didn't take my one. Okay. No, that's not mine. It's not ready, that one yet, Baba. Yours. No. That's yours. It's not ready, Baba. It's hard. I know. It's not ready. Huh? Baba, go to Daddy. Daddy got one. Huh? Daddy got one. Go. They're not ready. Thank you. Nugang sa niya raw yung niya. Sasakyan. How old is your youth, Han? 15 years. 15 years daw yan. Hindi niya raw. Ha? Still runs like a clock. Yeah, it's still running like a clock, sabi niya. Hindi niya raw yan bibitawan hanggat yung sasakyan ang sumuko. Binabiyahe niya lang naman yan sa work niya. Tsaka dito lang naman. Minsan sa mount. So, ang gagawin ko ay lalaba ako ng mga bed sheets. And yung dalawa, naglalaro ng kanyang PS4.
Lolly wrappers. I'll get it. What? Ta. Tanggalin ko yung mga bed sheets kasi maglalaba ako niyan. Kasi ready na yung sampayan ko. Ayan. And yung dito din. Ayan, natanggal ko na lahat ng mga bed sheets dito sa kwarto ng mga bata. Labada day tayo ngayon. And dito rin sa isang kwarto. Naglaba na ako. Nakaload na yung mga puting bed sheets. And nakaligo na rin ako. Yung mga bata nandito sa labas. Sobrang init ngayon. Andun sila sa swimming pool nila. Sa inflatable swimming pool. Ayan na. Ay! Is it cold? So careful. No. What? Yeah. Oh, yeah. That's enough. May ano siya, may... Nak, be careful your water, Nak. Look. Mom. Sak. Nilalam. Oh, Sak! Zachary! Zachary, I have camera, Sak. I know what happened to the pool. What happened? Look. It's grassy. And meron siyang 4 na upuan, no? Oh, Spider-Man. Spider. Pangalawa. Is that your second time today? What? Second time? What? For today? Yes. Yeah. Ayan yung water gun na binili ko kahapon. Kuya, careful. Ang lamig ng tubig. Pero mainit yung araw. Saki! Pag naipit yung paa mo, bahala ka. Come on here. Okay, good. Too high in here. Mom, they're trying to climb. Don't you dare climbing there again. Don't touch it. Ganyan ginawa niya sa sa luma, kaya ayan, gumib up. Oh, Spider-Man! Look, I got the Spider-Man. Are you happy there, Baba? Oh! Ang itim mo na, Holly. Pang ilan na namin to? Dati meron din kami, dalawa na kaming ganito. Yung walang upuan. Ito yung, ngayon na binili dyan, meron ng 4 na upuan. Where's the Spider-Man? What do you want for tea, Kuya? Do you want Filipino food for tea? What kind of You want sinigang or hot dog? hot dog? You want hot dog? I want a hot dog. I feel like sinigang because may buto-buto ako eh. Sinigang, you know, with the okra? You know the vegetable you like? Oh yeah, I want that. Huh? You want that? Ano? Nagpapadry siya kasi malamig yung tubig. Are you happy, love? Yeah. Kunin ko sa freezer yung mga buto-buto. Kasi magsinigang na lang ako. Kahit may magsinigang kami. Tuyo na to eh. Ayan. Mga mga towels. Saka ibang puting t-shirt na nakasama. Gabi, nakalinis na ako dito sa bahay. Ayan, malinis na yung Ito nga lang, may ng mga lollies na naman ng mga bata. Pero nakuskus ko na siya. So, wala na yung itim-itim. Diba? Malinis na. And ito yung tira. Nakalimutan ko itong ilabas para sa mga bata. And ayan yung tirang mga plates, spoon, and forks, and mga cups. So, yung mga tira. And then, hindi ko pa naibalik yung yung rugs. Ibalik ko na nga. Tingnan mo, oh. Ayan, lollies yan ng mga bata. Yung powder, yung parang
Alam mo yung parang mix sa atin, pero dito sour sa atin, di ba? Gatas yun. Pero eto ba? Ayan, oh. Ayan. Punasan ko lang din. Ilagay ko na yung yung rags. Kainin ko tong tirang fruit salad. Ayan. Si Holly tapos na kunan ko daw siya ng towel. Tapos kakain ako nito. And nilabas ko na yung lulutuin kong pang sinigang. Lahat siya buto-buto. Ayan, tatlo. So yan ang ulam namin. Sinigang sa tag-init. Si Holly gusto niyang kumain ng macaroni salad. You're welcome. Are you hungry? Nagutom siya kaka-swimming. Ako, eto nga. Kakainin ko yung tirang fruit salad. Ubusin ko na to. Gusto pa ni Holly macaroni salad. That's enough? Okay, that's enough. Thank you, Mama. You're welcome, baby. Say salamat po. Salamat po. Salamat po. Okay. Thank you, Kuya Ba. Who gave that to you? Tita? Tita Love? Say thank you, Tita Love. Ayan yung kay Zach. Ito yung kay Kuya TJ. He's joking. Oh. That is really fast. Mom, watch me and Holly's. Okay. Just look. Oh, look at Kuya ni. Mom. Nawawala na naman ang boses ko. Pumasok dun yung isang car, oh. Where's got in? That's Got it? yeah. It went too fast. Zach, yours best, Zach. No, it's not. Mine is. But he gets in control. Where's your Kuya? Go, Kuya. Oh. Let's go. Hey, I will. Ang bilis. It needs, What? needs to be Elevate a little bit? just something to sit against it. What's going on to you, Kuya? Just gotta go slow and Just slow, Kuya. And you can do. Go, Zach. Try again, Zach. Kay Kuya lumalabas sa ano eh. No, ito yung... Zach! Holly! Do. Ang bilis. Where'd that go? Yeah. No, there's a red thing. I only have to walk. 1, 2, 3. Slowly, Kuya. Go, Kuya. 1, 2, 3. Ah, lumalabas sa... Kaysa ang galing, oh. Ang galing kaysa, oh, ang bilis. Ang daddy na-enjoy din, oh. Get that on, John. Go, Zach. Like big like this. Si Kuya, yan. Nakikinood na lang si Kuya. May golf lesson yung mga bata. Alis sila, nagre-ready na si Zach. Sa ano ba? Dito lang sa Mount, sa Blue Lake. Are you going to Blue Lake or at the Bay? Bay? Ah, sa Bay pala. Dito malapit sa amin. Kaya nag-ready na sila. Oh. Are you doing this? No, we're not going, Baba. Mami, ganahang da. Bed sheets, Baba. Hinihintay ko lang yung ano, yung... He's not doing this. Ano, bed sheets na matapos. First load pa lang yon yung mga white. Ayun na sila. What's your hat? Andali. Come on, Zach. Show your shirt. Turn around. Turn around. Ayan. Zach, Mitsubishi. Where's Kuya? Si John, hindi... TJ instead of Tom. TJ, what is it? Tyrone. Come here. Just wait for Daddy kasi tumawag si That's John. it there.
Okay, see you. Love you. Enjoy. Si Jan hindi natuloy mag-work kasi sobrang lakas ng hangin pagpunta niya sa bay. See you, Nak. You told my shoe like this. Okay. I love you. Enjoy. Okay na. You get my little one. Okay. Itali ko raw yung sintas niya. Dadalhin nila yung golf cart. Ayun na si Holly. Holly! Nauna ka pa sa boys. Kanta-kanta ka pa dyan, ah. Hello, mommy. Hello, baby. Mom. Where you going? You're not coming. We're not coming, Papa. Where's Zach? Yeah. You need your baggies. More, honey. Oh, hon, you're too far. Ayan yung kay Zach. All good. How about your golf sticks? Oh. Zach, put them down there, folks. Okay, let's go, Papa. Not yet. Oh. Careful, Papa, ha? Slide back there, mate, you alright? Go, Zach. Oh, good. I'll leave move your fingers. Baba, move your fingers there, please. Careful. Good job, boys. Alam na nila yung ginagawa nila. And maglalaro din si John. What? Bring your shades, Zach. Huh? Ambulance. Don't forget your shoes, honey. Got everything? Oh, Zach, I'll be in the sky. See you, bud. See ya, honey. Where's your shoes? I'll say bye. See ya. Alright. Bye. Love ya. Love you, Daddy. Okay, let's go, Papa. Magluto tayo na. Magsasampay pala ako. Bye, na. Magsasampay na ako ng mga veggies. Ito yung puti. Tapos meron din pajamas. Ayan. And yung isa, yung sa kwarto nila Tijan, nakasalang na sa washing machine. And kukunin ko na rin yung mga nakasampay dito sa labas, yung mga towels. Mabibinyagan na din itong bagong sampayan ko. Ayan. Fresh na fresh yan. Kanina lang yan nilagay ni John. Ayan. Nakasampay na sila. Sana matuyo sila. And maya-maya may sasampay ulit ako. And kunin ko na itong mga nakasampay na puti. Ito mostly towels and t-shirts ni John. Dami na naman natutupiin. Ayan. And eto pala yung aming ulam. Sinigang. Ayan. Luto na siya. And yung paborito ni Sak, 3 na lang yung magandang okra. Kaya ayan, paborito yan ni Sak. Kaso wala na, 3 lang. Maghahanap yun. Kasi yan ang gustong-gusto niyang kainin na gulay pa nagsisigang ako. So hintayin ko lang yung mga boys kasi nag-golf sila. Off ko na to. And ready na yung aming dinner. Ito yung tira-tirang kangkong. Gusto ko siyang itanim. I-try ko lang ba kung mabubuhay siya. Ilagay ko muna siya dito sa hinati ko yung yung empty bottle ng sunkist. And lagyan ko siya ng tubig. Tingnan ko kung mabuhay siya. Ayan, ang dami niya. Hindi siya kasya sa isang bottle. So, naghati ulit ako ng isa pa para hindi sila magsiksikan. Ayan, tingnan natin kung mabubuhay sila dyan. Sana mabuhay sila. Para naman
Pag nagsisigang ako, may kangkong. Kasi hirap ako maghanap ng kangkong dito. Dito na yung mga boys. And, are you hungry, kuya? Yes. Yeah, gutom na sila, guys. And, eto yung gulay. Pinaghiwalay ko para hindi sila malata. And, ang ginawa ko, kasi buto-buto yung ginawa kong pangsigang. Pinaghiwalay ko yung meat. At saka, ayan yung mga buto-buto sa akin yan. So, eto yung sa mga sa bata. And si Jan, gusto niya rin daw kumain. Si kuya nagkuha ng mga... kuya, this is big spoon, kuya. That's no more. There's no more little spoons. So, eto yung kay Holly. Kay Sak, alam niyo na si Sak mahilig sa okra. Eto yung kay Jan. Wala yung buto kasi ayaw niya na may buto. And ayan kay kuya. Oy, boys, come on, let's eat. Naglalaro pa sila. Gutom na si kuya. How is it, kuya? Good? Baba, eat na, Baba. It's gonna be cold. Hurry up. Naglalaro pa sila ni Sak. Si kuya yan, hindi nakapigil si kuya. Pumunta na tuloy siya dito sa, sa table. Holly, come on, Baba, oh. Andun din si Holly. Dito na sila. Holly, come on. How is it, Han? I had a rocket there waiting for you to pass me. Ang init kaya wala silang mga damit, oh. Mainit. Yeah, goodbye. Ha? Good, good. Si Sak, inuna niya talaga yung okra, oh. Okra first. There you go. Baba, good. Hala, inubos mo isang subuan lang yung malaking okra. Hey, what's this? There's, Baba. Did you pray, Baba? Good. Can I show on the battle, Dad? Kain muna kami, guys. Will you back off of here? Yeah. I want to battle again. I'll bet ya. Tapos na kumain yung mga alaga ko. Ayan, naglalaro na naman sila ng PS4. And ako, kumain na rin ako. Isasampay ko yung mga bed sheets. And anong oras na? Mag-alas 9 na, guys. Yung puting mga sinampay ko, hindi pa sila tuyo. Kaya inaya ko muna doon. Yes? And I sleep here. Okay. Then tomorrow, Hey. anong meron tomorrow? Golf. Golf what? Golf competition. May golf competition. No, golf comp. Yeah, competition. May golf competition sila, pero hindi ako mag-vlog tomorrow kasi mag-i-edit ako bukas. Gusto ko na maubos yung mga late vlogs ko, so hindi muna ako mag-vlog. For how many days, we'll see. Basta, pag walang ganap, hindi ako mag-vlog. Siyempre, wala namang ganap. So, yun na yung vlog natin for today, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night now. Good night. Good night, Tolly. Good night. Daddy. Good night, guys. Thank you. Bye.